Good morning mga amigos. Today magluluto tayo ng chicken adobo. Tara magluto na tayo. Mayroon ako dito ng chicken marinated and seasoned. Iminarinate ko siya ng mga less than 8 hours. Gusto ko kasi nakamarinate yung chicken ko para i-adobo ko siya para absorb yung lasa. So I season this with toyo, mga 5 kutsara ang toyo, 3 tablespoon of apple cider vinegar, and a teaspoon of powdered garlic, and a teaspoon of powdered onion. So ayan na siya ngayon. At nilagyan ko rin siya ng konting fresh garlic. So, kahit nakamarinate na siya ng some sesame, gusto ko pa rin siyang dagdagan ng garlic, fresh garlic. Meron ako itong 3 piraso. Sinislice ko lang. And a tablespoon of peppercorn. At meron ako 1 stick of cinnamon and 4 leaves of bay leaves. Para iluto na natin siya. Iluto na natin yung ating adobo, guys. Ako iba ang pagluluto ko ng adobo. This is my way. So, turn on ang stove mo ng medium heat. And gusto ko i-pan fry ko siya yung chicken bago ko siya totally adobo. So to pan fry ko siya with the fresh garlic. Lagay lang yung fresh garlic. Fry ko siya, hindi ko muna isama yung marinade sauce. Halo lang natin. After 2 minutes, maging ganyan na siya. I-flip lang natin. Para maluwasan. Masute yung side niya. At nagkakatas na rin siya. So, yan. After 2 minutes, yan. Yan, i-check natin yung ating adobo. Ang bang-bang. Guys, nakalimutan ko palang sabihin na kailangan din natin ng sugar. I have here like 2 tablespoons of sugar. Mix mo lang. Para mag-blend yung lasa niya. Doon sa suka at toyo. Caramelize yung sugar.
Sobrang bango. Yan. Takpan natin siya ulit. Simmer. 3 to 5 minutes more. Yan. Simmer ko pa siya ng 2 minutes. Last 2 minutes. In a low heat. Habang malapit nang maluto ang ating adobo, ang rice ko nag-aantay na. Sobrang gutom na ako. Habang waiting for 2 minutes sa ating adobo, nag-steam ako guys ng okra para pang side dish natin sa ating adobo. Sarap. Finally, luluto na ang ating chicken adobo. Ito na mga ka-goal digger. Achieve na naman ang goal natin sa araw nito. Kain na tayo ng masarap na adobo. Nakakamura ka pa sa gastos mo, mabubusog ka pa. Ayan. Chicken adobo in cinnamon. Parisa natin sa ating rice. Taob ang kaldero nito with okra. Tara, kakain na.